Welcome to my vlog, guys. Ito pala ang kaibigan ko. I would like to introduce here Rowel Antopina, manager po sa opisina namin. China Oil. Ito po ang supervisor sa DepEd. Ano yan ang supervisor sa DepEd. Mag-rearrange may sa bahan, guys. China Oil. Computer. Mga mga gamit. Mga silver. Kaya mo ito siyempre. Nani diri karon sa opisina na mo sa may principal office near. So I would like to introduce again my friend, supervisor sa division, Sunday Brandes. China Oil. Nami diri kan guys kay kuan guys. China Oil. Change sa mga formal kuan guys ba? Sitting sa mga kuan ba? Mga computer, so China Oil. pero ang kita ran sure na mo diri sa inyo kung unsa jud ni kamayo ning usa ka tao diri na mo wiring. China Oil. Kumban ka guys sa pito dyan sa iyong mga gamit. Dati hindol. Barina. Isa sir? Bulldozer sir? Jigsaw. Dati jigsaw guys. Ano na? Pito dyan sa mga gamit guys. So, China Oil. pagkariwa ko. Chinso. Chinso masakir. Mga yan pagkain guys. Yung kalimti ha. Bakit siya? Wanted, did or alive. China Oil. Libot na guys. Dari. Mani guys. China Oil. Wala ba dyan siya? See? Wala ba dyan siya guys? Samo pag gilimpiman guys. Pero pag makita ninyo, sa dyan ang mga lipang breaker. Okay, guys. China Oil. Mga mouse, mga headset dahil guys. Ay, mouse dara akong kadlo. Ay, mouse okay. Mga wiring na guys. Ano guys? Mga Dracula, Jurassic, Dragon. Kasi klaseng ranap guys, ipan. Ayaw lang ng ipan, makahilo. Ini napay bubot yes. Keyboard. China Oil. Ini saan mananap pa. So ano guys sir ayun kalimti ha dagar ba natin siya yung sira
Mana sir? Pero nung lagi sir. Brisman na eh. Ay, aking teaser. Tip district guys. Social media practice. Na. Kailangan ng hospital guys. Upload po talaga guys. Kita nyo yung sinawon ang mga guys. For guys, amo ni show na mo katong forma sa kuan sa iyang sir report sir ba forma sa kung wala ka mausap go grabe ka go guys 30 sinawon amo ni connect pa natin pantang mo dyan tugihan ka na China oil. Na guys. Isip to tisda. Pero upgrade sa isip pa. Sir, mo ni siya pinakagihan rin mainggit. Siguro sa yang isugo ninyo all around iya tumanon. Wiring, kaugalambre, kayo na danan sagol. Sa yung gusto, lapay ng alambre sir. Kapaana sir. Kamot tukod. Kamot tukod guys, dungog mo to. Mula tayo siyang ilang break kamot tukod. Pamping nga na sir, hala sir. Jack na nila pre. Lipo. May martilyo. Diyan, ito dyan yung... Visor sa akin. Primus. Nasukan mo na. Nasukan mo. Nasukan mo. So, Vlog na sir. guys, ay huwag kalimut subscribe na mga sir eh. Papanira niya. Yan na ako. Yung mga yung ingon nga. Supervisor SDP. Hindi mo na i-post ito. Limpyo sa tabangan sa mo cleaning guys. Medyo cleaning sa niyo. Cleaning na rin. Cleaning guys. May dungga, no? Yung tuwan. Nag-defense rin mo? Wala na. Pero kuya sa tila ha, Sir Roy? Kuya sa tila ha? Hindi na madag-joke eh. Ano pa nag-miss yung joke? Joke na nana? Ibungkag yung base, yung joke ha. Ibungkag eh. Ibungkag yung base na Amerika dito. Joke na, joke. Ano ikaw dyan eh? Ibungkag yung gini nga. Wala yung namatay. Oo. Gitoyo to nila para kuan to. Kana sanay. Para wala yung makakuan dito ba sila ang teritoryo ba? Kumao sa lingiran na. Asa rin tawa to de? Ito yung mga tao. Ito may babutot na tao. Nya, what if nga nato yung tao? Pamutay. Isay. Mga na guys. Katulad yung gate ko lagi. Naayun pa na yun. Uwar, anak, mga
ng medyo dali naman na ikaw sir. Ay, hindi ka kabalo. Pero matisa sila ha. Huwag mo kay, download ko na. Mana ito katabang na ninyo kung unsang iridiya. Kung unsa niya pagpamaki. Itaguan, itaguan. Ang kuya mo rin, ang kuya mo rin. Hindi, mga rin ko eh. At least, hipos tayo At least nga namin, idea magamit nito. Kapilikin sa niya. Sa unang mga rin, katabi. Ito mga rin, katabi. Guys, ito sa datong brother. Lain version sa bakala. Dapat ito sa litro, sala ba? Ipasok dito ang mouse mo kayo. Ipasok pa sila. Iba, ibit-bit, tigil sila ka lagi. So guys, medyo may upay ba dyan ang among mouse. So tayo, medyo na-touch. So, singer. Guys, parang kaya sa kita sinulog sir? Si boss sir? Atlaw sir? Ha? So, ano tuwa ni guys? February 18. January 18 guys. January 18 guys. Matay sinulog ko sa video guys. Bimbita na mo guys. Sa katong ganahan mga rig sinulo guys, sorry kung mo rig sinulo para kita kits na ninyo, kita kits sa Santos, sa atong sa ninyo, mga batang mula gusto, sinis niya sa ninyo. Ano ginagawa natin sa rig? Unsa ka stick unsa ka nindot ang mo ipakita ron dari gumana na ni ron buwan pa ni ron napadari mga kauser na mga acrobat sira pagawa
Nami, pakita ka naman kayo ka. Unsa. Kaya na yung unsa. Hapon na. Nalalagot ko lang guys. Pass forward na yan inamo guys. Ma'am, mo pa balik yung monitor, ma'am? Pay, kuhan. Malit ni monitor. Yeah. China oil. China oil. China oil.